Alright. Grabe. Solid ah. Wow naman. Tingnan nyo naman yan mga kabarako. Woo! Alright. Ayun, skyline yun. Ang lamig. Woo! 10:31 ang ating oras mga kabarako. Nandito tayo sa Bicol 630 Highway. Belated, blessed Christmas to all of you mga kabarako. So ngayong araw, try natin na pumunta ng Albay, no? Mayon Skyline at Cagsawa Ruins. Unti-unti nating binabaybay ang kahabaan na ito ng Bicol 630 Highway. Papasok tayo ng Tiwi, Albay mga kabarako. Lakas ang hangin. Naman, grabe. Ang ganda ng dagat dito mga kabarako. Dito tayo sandali. Wow. Alright. Grabe. Solid ah. So may kasama tayo ngayon sa rides natin. So isang Honda Click at saka isang Suzuki Smash. So hindi tayo mag-isa ngayon. Ang lakas ng alon dito mga kabarako. Picture lang muna. Ang lakas ng hangin dito mga kabarako. Sobrang sarap sa pakiramdam. Hey. Woo! Alright. Alright, so 10:38 ang ating oras. Kasulukuyan nating binabaybay ang Barangay Sibis dito sa TV Albay ito mga kabarako. So maliit ang kalsada dito and malalalim ang kurbada mga kabarako katulad nito. So doble ingat tayo. Sobrang lalim ng curbs. Ang sarap bumiyahe dito mga kabarako. Napakasarap ng mga kurbada. Sa mga mahilig sa mga cornering, ayan. Woo! Mahilig sa mga banking. Yan lang. Yan, daming mga warning signs. Men at work. Siyempre napakaganda ng view dito, no? Ayan, no? Wow. Medyo malagkalakasan ang alam dito ngayon, pero ngayon ito tinitingnan natin lahat ng kalsada, one way lang. Oops. Defensive driving tayo. Busina. Ang liit. Alright, dito tayo sa Barangay Huroan. Wow naman. Tingnan nyo naman yan mga kabarako. Comparable tong area na to sa mga coastal na bayan ng Atimonan, Gumaca, and Plaridel sa Quezon, no? Lakas ng hangin. Nakaka-relax mga kabarako. Ayan. Sana Alright. And then sa may area na to, napakaganda na ng kalsada, espaltado. Ayan, 11:26 mga kabarako. 7.4 kilometers tayo. Dito tayo sa Mount Mayon Park Road mga kabarako. Sobrang lamig dito. Sobrang lakas ng hangin mga kabarako. Bola lang At yan. syempre taas ang elevation. Ang hirap umakyat. Alright.
Grabe. Medyo pag sa taas, mukhang maulan. Woo! Basta yung kalsada dito mga kabarako. Nanonood sa tawan yung lamig. So 2 kilometers pa tayo. Woo! Oo, sobrang lamig. Parang nasa Baguio nito. Hindi totoo yan. Ayan, careful lang tayo kasi ayan, may mga mudslides kagaya nito. Dahil sa mga nagdaang mga pag-ulan. Right, kunti na lang. Woo! Naka-riding jersey lang tayo. Lamig. 11:38 ang ating oras. So papasok na tayo dito sa entrance ng Mayon na skyline. Ang taas, grabe. Grabe, sobrang lamig. Ang daming tao mga kabarako. The next morning. Hindi tayo solo rides ngayon. Meron tayong mga tropa. Picture taking, Papa B. Papa B. Kaway, Papa B. Alright, so 12 o'clock, sobrang lamig dito. Mahangin. Medyo maraming bisita mga kabarako. Ayan sa baba. So baba tayo dyan mamaya. Picture muna tayo dito sa may signage, I love tobacco. Hindi yan ulan mga kabarako, hamog yan. Para tayo nasa Baguio. Hindi totoo yan. Alright. Picture muna tayo dito. Ay, wala ba? Dalawang beses na yan! Hindi kita masyado ang Mayon kasi mahamog. Tsaka syempre maulan kasi. Pauulan lang nitong mga nakarang araw. Medyo umayos lang ang panahon ngayon pero mahamog pa rin. Kaya yung visibility ng Mayon affected, hindi masyadong kita. Ayan o. Okay, picture muna tayo dito. This December kung gadayo kayo dito, so kailangan ng nakapag panlamig na kasuotan, no? Jacket or jersey kasi sobrang lamig eh. Ayan, dito tayo sa mga kubo dito sa taas, pero ganun pa rin, no? Dahil kapal ang hamog yan. Hindi yan ulan, no? Mga hamog yan. Hindi natin makakita yung Mayon kasi nakatago. Point, no,
no, sa ngayon as of December 27, sobrang lamig dito sa taas nitong Mayon Skyline. Ayun mga kabarako, shoutout dito sa nagtitinda ng barbecue dito sa taas ng Mayon Skyline. Ayan. Ito na yung barbecue. Ayan na daw. Patoasted na lang. Patoasted. Apply kayo dito, walang helper eh. Nag-iisa lang eh. Nag-isa lang po ako. Pinili pang barbecue masarap. Ito na po. Ayan, Walang suka, yun lang. Walang suka. Wala nga, diba? Sir, Merry Christmas. Happy New Year. Merry Christmas daw mga kabarako. By sheer coincidence. Okay mga kabarako, ang oras natin ay 12:44. So as usual, matao pa rin dito sa Mayon Skyline and view deck. Medyo maliwanag na doon sa parting yon, pero yung part ng Mayon, natatakpan pa talaga siya ng ulap. Kaya hindi siya masyadong makita. Talagang hindi kita. Bali parang yung silhouette lang yung makikita mo sa kanya eh. Alright, so advice no sa mga pupunta rito, no, magdala kayo ng kung magtatagal kayo, magdala kayo ng snacks or ng makakain kasi medyo isa lang yung kainan dito. And ayan, may barbecue stand, may parang ice cream stand. So kukunti lang. Kaya at lalo pag weekends, pag Saturday, Sunday matao rito. So bring your own water kasi syempre para makatipid kayo, no? So ayan, ang daming tao ngayon. Medyo nawala na yung hamog. So diretso na tayo. Pupunta muna tayo ng Cagsawa Ruins. So 1 hour and 2 minutes tayo mula dito sa Mount Mayon Park Road. Okay, so dito yan sa Tabaco City mga kabarako. So yung area na to medyo close siya sa mga visitors kasi for renovation. Mas maganda sana dyan. Ayan, pababa na tayo mga kabarako. Ito yan sinasabi natin, naka-close siya, under renovation pa siya. Pag nandito tayo sa paakyat ng Mayon Skyline and View Deck, syempre drive according to your limits and capacity lang. Ingat tayo kasi mataas. So kung di pagkakamali, pwede kang mahulog sa baba, no? So 1 hour and 1 minute tayo punta ng Cagsawa Ruins because of traffic. Ayan mga kabarako, sayang no. Hindi natin na makita yung Mayon. So maganda talaga pumunta sa ganitong lugar pagka summer, no, para kitang kita mo talaga ang kagandahan ng Mount Mayon. Alright, so update na lang namin kayo mga kabarako pag nandun na tayo sa Cagsawa Ruins. So dahil muna tayo sandali mga kabarako. Wow. So yan ang Mayon Volcano. Natatakpan talaga siya ng ulap. Ayan yung kanyang cone, no? Alright. So doon ay medyo clear doon sa may parting yun ng Rapu-Rapu yata yan or Pakakay, no? Sayang, no? Kaso galing kasi dito ang hangin eh. Kaya pupunta talaga dito ang
ulap kaya hindi natin masyadong maaninag. Pero anyway, kita mo pa rin naman yung silhouette ng bulkan. Alright, so tingnan natin doon sa parte ng Kagsawa kung kita siya, no? Ayan, picture muna. Alright, tuloy-tuloy na tayo mga kabarako. Baba na tayo.